Okay, good evening once again. Ang aming ikalawang awitin ay pinamagatang long distance nga ayat. And para po sa mga nag-dedicate, sa unang-unang nag-comment, hindi siya nag-dedicate pero para sa kanya itong awitin na to at sa kanyang may bahay na nasa malayong lugar din po. Kay Kumare Minda and kay Dr. Adriano Ganda Sabado, teacher, professor, Boy Scout Master, mathematician ng Ranyag High School, Ramon Isabela. Ayan, nakaka-relate din sila with this piece dahil magkalayo po sila mag-asawa. And ang ating ikalawa, Ms. Lida Guerrero Farinas. Sabi niya, inaalay ko sa asawa ko na si Rizalino Farinas of Suerte, Quirino, Isabela. Thank you po, sabi niya. Mula naman kay Ella Jane Calihotala Riantano, sabi niya, to my one and only love of my life. LDR kami since we met. Aba, yan ang relasyon, LDR since they met. So, paano kayo nagme-mate? Paano kayo naglalambingan? Sa text lang talaga. Tawag-tawag lang. Paano ka mabubuntis? Okay, sa inyo na po yan. Anyway, good luck po sa relationship. Medyo mahirap talaga yan, pero may hangganan din. Okay, to Nikki Jade Villarosa, sabi niya, i-dedicate ko kadagiti nagwapo kinagwapo nga taga-Katogan. Lalo kadagiti adda kain na yan ayat na, iti adayo ang lugar. So, kapag hindi ka maganda at gwapo, that's not for you. Mula naman po kay Rhea Domingo Miguel, sabi niya, i-dedicate ko po sa mga family ko sa Quezon Isabela. At sabi naman ni Apple May Akiho, wow, iaalay ko po kay John Madrigal of Saudi Arabia. Sabi naman ni Jessa Danzel, we love it, Manong. O ba? Simple lang, we love it, Manong, sabi niya. Ang 8, mula kay Sheng Guzman, sabi niya, Manong, i-dedicate ko man dito akanta kiniayat ko, Jace Hador, Mayor of Daman, Saudi Arabia. And ang 9th, we have Vicky Takla Abogadi, sabi niya, sa aking hubby. And last but not the least, Maricel Abad Ubod, padedicate naman po sa mahal ko na si Lito Bautista Paragua. Mahal na mahal kita. At para rin po sa family ko, Paragua at Ubod. Salamat po, Kuya, and God bless. Ayan, napakabilis kong nagbasa ngayong gabi. Medyo inaapura ko yata. But anyway, here is your song. Itang ko siya kadipay di malaglagit mo da siya man bilang tikas mo damagin sikat ina ar-ara paape. Distance nga ayat ikden na ti iliw ken panas naginap ti oras nga aglabas gapud karayo adi maipapas alawen agan anus kabiyak ko dayan mo, dayta telepono rantayan ka, tisegak yan sugno tasiksikalan, inay ayat ko. Uray adayo ka, dito'y arpad kasla asidog ka latta kaniya aday ta dinag mo lumang migak umanayen dungo
puso no gayam maulila at damit iliw na kenseka nagrigaten long distance nga ayat itten na ti iliw ken panas naginag ti oras nga aglabas gaput karayo adi maipapas alawen agan anus tabiyag ko idayan mo dayta telepono rantayan da tisega ken sumno kasiksikalat inay ayat ko nagrigaten long distance nga ayat itten na di iliw ken panas naginag ti oras nga aglabas gaput karayo adi maipapas alawen agan anus tabiyag ko idayan mo dayta telepono rantayan ta tesega ken sumno tasiksikalat inay ayat ko tasiksikalat inay ayat ko tasiksikalat